Agarang tulong, relocation at oportunidad. Yan ang tiniyak ni Camarines Sur Governor El Rey Villafuerte matapos ang serya ng dialogo sa mga residente ng Sagurong at Kadlan sa bayan ng Pili na apektado ng expansion ng Camsur Uptown. Sa naturang dialogo na ipaabot ng mga residente ang kanilang hinaing at ipinaabot sa gobernador. Ang ilan sa kanila tulad ni Nanay Marites at Teresa na palihim na dumalo sa serya ng dialogo ng gobernador. Hangad lang umano nilang dumulog at magkipag-usap sa gobernador na may konkretong solusyon sa kanilang suliranin. Ang mga ibang grupo nagpaparasabi sa MUYA na daida kami mag-atindir. Kaso, paano ma-resolveran ang samuyang problema kung dai kami ma-atindir kang paapod ni Gob. Tapos, di arugani kadto nagtago na lang kami na mag-atindir ng kung saan na kami nag-aagi para dahil lang kami mahiling. Ngunyan, maribok po sa social media, ano po, pigbabatikos po. Dahil ako para sa kuya, di po ako makataram para sa inda. Pero para po sa muya, na arog may kasaraditan, mataraman po kami. Dahil po kami maiba sa inda, na makilaban po kami na aramtaman na may desisyon na ang korte. Si Kuyan Sindak, pagkapot yung placard, di ko man po yung aram, dago si ate ko, dahil man nag-aaram, nagkapot po siya, na-issue siya naman sa placard. Sabi ko, kung mga kuyan, di ko kuyan ko po, di ko makoy sa kuyan. Dari po ito nag-aaram aki ko. Pagpakapot po, ang placard, dari nag-aaram ang aki ko. Sabi ko, kung ako po ako dun sa Kapitol, di ko kuyan ko po ang katotohanan. Takan si Inot kung pa-meeting, nagduman po kami. Lumalabas na pag-aari ng probinsya ang lupang kinatitirikan at lupang sinasaka ng mga residente sa lugar. Binigyang diin ng gobernador na kahit may writ of possession na mula sa korte ay walang pinaalis ng mga residente sa naturang mga lugar. Kasabay ang utos sa probinsya na bayaran ang mga apektado mga residente. Umabot pa sa Korte Suprema ang kaso ngunit kinatigan ng kataas-taasang hukuman noong 2018 ang probinsya. Samantala, babayaran na ng probinsya ng higit sa 500 pesos per square meter ang mga dumalong residente. Maliban dito ay bibigyan rin ang mga ito ng relocation at iba pa. Hindi naman kasama sa korte ang order na bigyan ng relocation, bibigyan pa namin. So, ganun kami, ang Villafuerte tumutulong. Nagpapasalamat naman ang mga apektadong residente dahil sa tulong na ibibigay ng provincial government sa kanila tulad ng relocation, trabaho at oportunidad. Si Gob man lang ang nakaka-resolver kaya duman kami nagdulok. Dawa anong paapod kan kuyan ni na maurulay, dahil kami nag-aatindir, tasaro pa yan, dugang problema pa yan. Diyos mabalos nga ni Gob na natapos na ang samuyang problema. Kasi ang tigrani ko lang talaga na matawan kami harong. Dawa man po kaya magparaiba-iba ko sa inda, dahil maninda ako tatawanan ni harong na may istaran. Ang iniisip ko ang pamilya ko man na mapamaray ang kabugtakan. Na kung kami maghali duman may iistaran po kaming maray. Salamat po duman sa mga pick-over ni Gob na araming ikakarahay mi. Dawa pa man po ang iba kung naging sarado ang isip. Manaman po kami kan maghigini po sa inda, basta kami inintindi mi sa mga paliwanag ni Gob. Iniisip mi, nagdesisyon kami na kami igdi na kami, tasigurado kaming matatawan ng maray na may istaran. Chris Novello, CSN.